Hi guys, welcome back to Lincuaresma channel at kung ikaw ay baguhan pa lamang dito sa ating channel huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito and bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag try and ngayon guys gusto nyo bang maging iyo ng buong puso ang iyong karelasyon o iyong iyo lang talaga siya na hindi pu na hindi siya magluloko sa iyo And ayun, ito ang aking ituturo sa inyo ngayon na napakasimple lamang and pwede ninyo itong gawin na kahit sa magkaparihas ang kasarian like nagmamahal ang babae to babae at lalaki to lalaki. And syempre pwede rin ito sa magkalapit and higit sa lahat sa ating mga mahal na mga magka-LDR. Yes po, kahit hindi pa kayo nakikita ng personal, kahit sa chat lamang or sa sa video ko lamang kayo nagkakausap ay pwedeng pwedeng ninyo itong gawin upang buong puso kayong mamahalin ng iyong karelasyon Na maging faithful siya sa iyo kahit uh, hindi pa kayo nagkikita sa isa't isa or hindi pa kayo nagkikita sa personal So maging faithful siya at maging buong buo o buong puso kanyang mamahalin So, sa paggawa natin nito, kailangan natin dito ay ang kagamitan upang magawa natin ang ritual na ito. So, ano nga ba ang mga materialis na ating kakailanganin dito upang magawa natin ang ritual na ito? Kailangan lang natin dito ay kumuha lamang tayo ng isang dahon ng laurel. At kailangan din natin dito ng papel at kulay pulang panulat kung meron kang kulay pula. Pero kung wala kang kulay na pula, ay kumuha ka na lang na pwede mong magamit ng kahit anong kulay. Pero sa mga, sa mga love spell kasi, mas ano kasi, mas maganda kasi na uh, kulay pula ang mga panulat na ating gagamitin. Kaya kayo, prepare kayo palagi ng kulay pulang panulat dahil mas effective talaga kapag pula dahil yan ay simbolo of love ang kulay pula. So, ngayon, kapag handa na ang mga materialis na at uh, inyong kakailanganin o gagamitin, kailangan na ang sarili nyo naman ang ihanda. Paano nga ba natin ihanda? Napakasimple lamang natin ihanda ang ating mga sarili. So, simple lang, kailangan lamang natin dito na mag-relax tayo bago tayo gumawa ng spell para makapag-focus tayo sa ating gagawang spell o gagawing spell. So, kailangan natin ng focus at mag tayo. And kailangan na kapag gagawa tayo, wala tayong ibang iniisip kundi ang tao lamang o ang spell lamang na uh, iyong gagamitin o iyong gagawin ha, na inyong iisipin kapag gumawa kayo. So, ngayon, ang una natin gawin dito ay kailangan lang naman natin dito na isulat mo dito sa papel ng tatlong bisis yung pangalan at apelyedo ng taong iyong target. So, pangalan niya at apelyedo ng iyong target. Kailangan na buo siya, pangalan niya at apelyedo ng tatlong bisis. Ngayon, kapag nasulat mo na ng tatlong bisis, ang pangalan niya at apelyedo, ang gagawin mo, ay sulat mo ng limang beses ang iyong pangalan na kailangan ay nakapatong sa ikan pangalan. So paano nga ba kailangan ay nakasulat yung pangalan mo? Kailangan dito your name. Kailangan na nakasulat ng ah uh, limang beses yung pangalan mo at apelyido kailangan na nakapatong talaga siya dito. So Ganon ang pag-asulat natin, kailangan limang beses. So, ngayon, so, lumagpas tayo. So, okay lang siya kahit lumagpas. Ang importante, ikaw na bahala magtansya na kailangan ay nakapatong dito sa kanyang pangalan. And ngayon, kapag na, nasulat mo na yung your, uh, pangalan mo at apelido, dito sa kanyang ibabaw ng kanyang pangalan, ang gagawin mo ay dito isulat mo yung mga gusto mong uh, sabihin dito sa sa pangalan nyo at apelido. Kailangan na makulong yung pangalan ninyong dalawa at apelyido makulong sa iyong isusulat. So, ano nga ba ang ating isusulat? Halimbawa, isusulat mo na akin ka lang ng buong puso or akin ka lang ng buong buo. Ako lamang ang iyong mamahalin at hindi ka magluluko sa akin or di kaya sabihin mo or isulat mo dito, maging faithful ka sa akin habang buhay. So, yun ang isulat mo. And, ayun, kapag nasulat mo na lahat dito, ang gagawin mo, yung dahon ng laurel, ang gagawin mo ay isulat mo dito sa itaas yung pangalan ni target at apelyedo at dito sa baba pangalan mo at apelyedo. Ngayon kapag nasulat na, hindi baling hindi hindi ano, hindi talaga yung hindi talaga magsulat dahil hirap naman talaga tayo magsulat dito sa dahon lalo na't Pulpin ang ating gagamitin kumpara sa pentel pen. Pero kung may pentel pen ka, mas maganda talaga. So, kapag nasulat mo na yung pangalan niya at apelyedo, at pangalan mo at apelyedo, ang gagawin mo ay humiling ka. Humiling ka sa dahon ng laurel. Sabihin mo dito na sa pamamagitan mo, tulungan mo ako na ang taong ginawan ko, na si pangalan niya at apelyido maging faithful siya sa akin akin lang siya ng buong puso or akin lang siya ng buong buo ako lamang ang kanyang mamahalin at wala ng iba pa at hindi hindi ito matutokso sa iba ako at ako lamang ang kanyang pakaibigin habang buhay at syempre sabihin mo higit sa kanyang sarili na mamahalin ka niya kailangan na sa iyong puso ang iyong mga hinihiling at kailangan na uh, nasa concentration kayo. So, kapag natapos ka ng humiling dito sa daon ng laurel, ang gagawin mo lamang, ilagay mo lamang siya dito sa gitna. And, ayun, itupi mo lang siya nang papunta sa iyo. Kailangan na pagtupi ninyo ganito at, ayan, pa ano siya, kailangan na galing sa kaliwa, pakanan, ang inyong pagtupi. So, ngayon kapag ganito na, kapag natupi mo na o nalagay mo na yung dahon ng laurel dito sa loob ng papel, ang gagawin mo lamang ay ilagay mo ito sa kung pwede na pwede na ano kapag umagaw kung pwede na ilagay mo ito sa kung ikaw ay babae pwede mo siya ilagay doon sa bra mo kailangan na dalang-dala mo siya or di kaya sa bulsa mo Pwede rin sa ilalim ng iyong unan, pwede sa iyong wallet, nakadipindi na sa iyo kung saan mo siya pwedeng ilagay. And ayun sis, kailan natin ito pwedeng gawin? Gawin natin ito siya ng Tuesday or Friday ng kahit anong oras or di kaya kahit anong araw, basta't kabilogan ng buwan. So ngayon, nagumpisa na, bilog ang ating buwan, pwede kayong gumawa kahit hindi full moon dahil bilog ang ating buwan. Humarap kayo sa buwan at uh, humiling kayo sa buwan ng mataimtim at mag-wish kayo ng mataimtim in 101% tutulungan kayo ng buwan upang matupad yung mga kahilingan ninyo. So, ayun, sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo na lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. And ayun, salamat po sa inyong lahat. Bye-bye everyone. God bless us all.